Live na. May pa-expect viewers para sa page sa nga daghan. Good evening mga ka-Flaccho. Tara naman tayo, nagsama-sama sa inyo sa YouTube. Sa 12 followers. Kain tayo ng siumay. Lasa siumay. Panos. Okay, tuyo eh. Panos. Ah, Siumay. Charot na. Ito dong. Masarap siya pag ano. hatiin. Dagkong rin siya, no? Sa dimsum kay puting kuhan. No, sorry. Basta. Dagmay lang siya, pero lasa good yapon. Dimsum. Kamayan. Yung na siumay. Kang kuhan ba na? Ito kang. Sige lang. Dimsum. Marvin Agustin niya. Takala ko ba? Lamin na nga negosyo, no? Basta lamin ang juwag sus. Balik-balikan ka. Sana all balik-balikan. Wala ka book ni. 12. Mahal siya. Lang, tiga biil ba yun? Milat ba yun siya? Mabay chingkong so. Ito pero mo rin nakamano. Ah. Kamarap. Upat with rice. Ulit ito maligay na ito. Suman with rice. Tag 50. Putlon, may dong. Kung take out, Takbo. upload lang. Ito yung lalaki nagkaon galing na putol. Ayaw tama. Nginigin ko lang. Hindi ka. Sabi ang sauce bro. Nginigin ko. Mantika, eh. Tamis iyan ko, ah. Sobrang tamis. Wala para. Gamay na rin ito yung putang. Dua ka scoop ko na ano. Na chili sauce. Siya nagbutang. Ako na pila ka. Nung tanam siya pila. Ang Bisaya ba? Ngayon, Tagalog na. Bisaya. Ah, siya pila. Pila ka. Pila ka scoop daw chili sauce. O dalawahin mo lang, kuya. Dawalahin. Dalawahin. Dalawa. Like this, yo, oh. May sinaw-sinaw, imong plakcho. Kung wala tayo gamitin pang massage dong, ito ang oil, oh. Hala nga siguro. Sir, haba, sir. Tingnan, wala ko nagkapasok sa viewers. Kailangan akong gina-upload niya, kanang magkabuang na to is nang pang memories ng good nga. Oo ngayon ako. Si Temo ko. Kalit nag... Tayo chik tagkalit. View na ko. View ninyo akong kuan. View sa pamilya. Ngayon yung mga social kumain. Hindi na ko bet ng sauce. Tamis kayo. Mas lamay patungan itong ko ano. Sa tindahan. Sa itong nagkuhan. Karinderya. Oo, sa karinderya. Oh, ito hot doon kay
Bayaran mo. Sige. Duha. Tulong na yung ibutang. Amo sa itong isa. Tapos, duha ka chili sauce na... Duha ka scope na chili sauce tapos toyo. Wala ko kabaloon sa toyo ibutang niya ang isa. Bobor. Sweet and sour siya wala to. Sweet at lang. Ako malasahan ng toyo ba? Excuse. Kasi, oh, project na ng kuan, apritada. Apritadang siomay. Or ginamay. Giniling. Giniling. Excuse me. Kasi things ko nag-music ko. Nag-cheat ko for this video. Buhay pa man na. Pero also, kaya na ko 4 days, no? Ay, 1, 2, 3, 4, 5 Isa na lang. ako. Naugmordungan ko isa. Untuk mawala ka man. Sekarang 4 days. Sunod 5 days. Hindi ako ng 5 days, no? Tod. Wala na. Nainay lang good. Wala ko mong YouTube inainay. Dili bigla ko. Chat. Babag ako yung lakso. Kasi pagkag ka ng kuan ay kanang advocate sa mga sigarilyo. Chat. Natawag ito na yung mga hapon. Chat. Buk niyo mo. Parang ko may istorya ko doon. Gan kabalo man ko. Ikaw ganito na bugno meron. Magbugno may off-cam. Ay kalami. Murag kuan. Murag siomay. Ah, kailan? Siomay. Barbie doll. Para video. Ito ako lang 10 minutes. Next. Saman. Ito na to. Yung donut. Grabe, nabusog talaga ako. Yung kinain lang namin is Para patay sa mga patay yung ano doon. bakit? Mga ano. Americans for today's video. Kaya ng video. Sarap ka magpugi pa rin? Kuan. Kaya ba kay bihira ta mag-rice. Ganugay man ta mang mata. Nya pag mata ta alas 12, Ganun ganito. magkape lang ta. Tapos tinapay. Nya Kaya mo din ito. Nga to rin sa Davao. kay ikaw dito. Gang ganito kayo no. Na yung tawag kay now. Mag-aircon na lang ta. Kuya pantas kurente. Ay kaya raman ang kurente. Kung nauna atong gibayad diri ha. No? Nya na kanang wala ko'y utang. Ang tagal ko. Tungyan si ante. Kalaag mo ganito. May utang. No? Pero smell ang pulang si aircon. Ay kurente. Ito ra. Pandam na ba ito kuhaan? Buntag. Magagabi. Balong na ba ito magagabi? Diba dito sa Ay, mga... dapat to kondo na dito. Mau. Sige, dugay pa ng kondo eh. Kaya tabuhot ko. Itupot ko man ang kondo dito. Ay, Kuhaan. asa na gusto nyo prefer na? Prefer. Dali ko. Sa MOA natin. SNDC. Pero kung wala dari, wala dit dari. Depende sa yung Davao. asa sa
pagbuot sa Ginoo, kasa ko niya ibig taga-agkon. Apa to? Masa bansin ninyo sa ako ba? Ninyo ra. O ka, uban mo po ka. Yellow lagi nyo. Tae. Blue lagi na. Ambot. Di ko ganahan mo kaon eh. Yun, ang gagkuhan. May sauce, oh. Lamig pa yun nila sauce. Suga ako ni kaon eh. Pangkape. Busog na ko. Ikaw. Kasi lain ka unong. Panaan po di eh. Una nang gulay na uman na. Ito eh, oh. Meron na. Ikaw daw, meron ko na. Kalimat. Siyempre, pumulog juga. Pantanan. Ha? Char lang. Paano na yun? Kung ano tayo ma... Wala nga sauce. Eh, kung ano lang po dahil niya. Kaluhi po din. Paano sa live ba? Luya po na sila. We can afford man. Pero... Ako yan may manaog ba? Namagod na sa 34 floor. Na may elevator pero layo ang mga tindahan. Pag-deliver din mo, kapag naog lagi, Pag-deliver din mo. pag-deliver mo yung food panda or grab panda, Grab pa nito. grab food. Yung baba kami dito sa reception. My God. Okay, umay. Hatod na sa kuan rider. Dili, giyo. Huwag yung kwarta. Matalungan, pagit mo. Ano daw mga marites. Wala good food na kailangan naglaglaag. Nagana sila yung mga kwarta, giyo. Ate ka, manang yung mga kwarta. Nato sa Facebook niya. Post-post, malagi ko. Anyawa ka bayad sa mga utang. Yan sa pamilya. No, sa pamilya. O, wala ikatag kwarta lagi si kuan lagi. Ingon, wala yung kwarta yan. Sa pamilya, kada ang una-una dagan tag kwarta. Laglaag, man lagi. Ito Manila. Ako may kwarta, good. Pero sa mga friends, Ang mga friends ko. Sulti mo sa mga friends mo. Tuong ko ang mga friends ko. May ihap naman akong friends. Saan ka ako tayo? Baik mana aku? Apa pakai tuh? Ano na 24 hours schedule. 17. Ah, 24 hours. sa Dari 17 na 24 hours. 50 man. ha? 50 man ang 12 hours. Pero yun, pero ko naka-chat na ako. Siya, ang 12 hours daw dali 800. 150. Well, naka-save yun dahil. Plus deposit na 1,000. Security deposit. Kung 12 hours, 500. Tapos kung 24 hours, 1,000. moto siya 1,000. Kung 12 hours, ang deposit 100. Mga single bed.
Kani? Oh, sige. Ito ah? Wala single bed pero duha ka tawo ang makakuan. Ang double bed Occupy. duha ka tawo. Ang double bed. Tag 1 2 1-1 man akong ginabayaran. 24 hours man to. Ang 1 to murag 12 hours nila. So mo tama ra niya itong Oh, more tama. Di ko siya pang double good mo. Kaya sa mo sa Davao. Ulit ka lang Davao, sir. Naman ka, sir. Single room tao ka nila. Single room. Mo na itong barato itong sa kuan. Itong ito, sir. Pero okay lang tayo. Wala kita yung cabinet dito. Yan, marites pa ba? Marites ka. Namin na ganina. I mean, Ang saan eksena ka nung nagkatindog ka na Tindog mo yung galit mo. Mas bakit yung room namin? Dapat na kayo kasi wala pang na kayo buhot. Maulawan po ito eh. Bahala na lang. Eksena nagkalit ba? Eksena nagkalit ba? Oh, ito kasi mga lunggan pa. May ko, 850 lang. Hindi ako kakabalo ba? 12 hours na dito. Hindi, pero online beta. Online gan. Booking.com. Mas Nagkuhan makasave ko yun ba? yun. Kung sa'yo size mong jacket gani, 3XL. dapat pares tawag size yung tadi eh. Kaya feel ko na mas muda ko pa ko. Hindi naman ito masirado. Masirado siya kanina pero kuan. Fluctuate siya. Pero okay na to eh. Pang blazer. Pang blazer naman ito yung mga. Mo ito yung purpose na pang blazer na. Nagkay-blazer din. Kasi di mark lang blazer ha. Sa mga eskwel ka ng kuan. That's boarding house. O, sa naman arkila dira sa mga 1,000 viewers. Nako. 0 viewers pa taron, mabot ang time aning nga. Hatag na tag Gcash, nga nag-heart dira. Charot. Manghatag di Gcash, live ni sa mo ang kuan. Parang sikat na yun. Tagig ako now. But for example, pikot mga nanakay 500k na buwan na Subscribers. followers o Wala subscribers. ko nagkapas ano kay 100k. What if lang ba anak? What if job mine? Malay mo di ba? Maka-provide na kasi mo everything and everywhere. Di ba? Kapoy lang kung ano ba ka ng himo So, hindi mo kung kuwan yun kapoy o. una-una o content. Ako rin mo nag-comment. Anak lang. Dili ba ka na... Yan lang. Yan. Ay, sa mga sa... Yan. Walk sa... Dili kapoy o. Okay ra na ikaw muna ko nag-sweldo niya dahil nagpatabangan. Tabangan na ganun yung buwan. Pamilya. Wow. Prank. Tabangan na ganun yung pamilya. Oo. Di mo ka di eh, nung tabangan. Ma-proud na ganun yung pamilya sa mga No. Yun sila, kuya na ko na. Sa kano ka nang mo viral ko kalit ba no tapos gani. viral ko abot na ko 500,000 ako million followers na ko sa Facebook yan kuan mga Okay na ko yun ako. tapos Okay na kung ikaw sa mo. Hindi ka mga buwa ka na nga doon anak. Madulong kita diha. for example lang ba niya Oo. unya mamatay ra ko kalit Bako, ikaw budulay po na imo una. Imbes ni boom na gani ka, imo nung putlon.
Nung namatay kong kalit ba? Kunya masikat na tapag ayo, kana nag-viral na tag. Ginakuha na tag, bisan na tag mga ibang bansa. Nga mamatay na tayo kong kalit. Kaya mag-show ko, gibaril ko. Ay, hindi. Ang direkto pala. Director, ay. Patay-patay mo, ikaw anong Koreano bila. Ano, kanta na ko sa tato. Jopay! Kamusta ka na? Nga, gibaril ko kalit, no? Okay, okay. I-share niya dong. Okay, matulog kami. Okay, mag-duty kami ugma. Napamimiting ugma, guys. Sa Okada, Manila. See you there, mga kapamilya. Pag-meet and greet mo dito. Ilason. Paano okay? Ang pag-Okada, yun niya. Nagkanda na, nagsyuma. Ay, Okada niya, hugasan na mo nyung kaya mag-take out niyo sa karinderya. o kada pa rin nalitok mo. Mag-Okada, may mag-take out niyo sa karinderya. Ganyan mo sudlan. Dili ba, mag-take out sa karinderya, dalon sa room. Dalon sa room, dito mga ano, ito mga plato. Yung baso ganit na rin, no? Lumalaban, 4 days. Mga ipon siguro ito baso. Tawan na eh. Okay. Palit kayo, bilhin na po sa airport. Di ba? Kanina nga, di ba? Mga hayop na dito sila. Pwede man. Ikaw na po. Magmana lang. Naang sila ko, miss, bakit walang baso na naman? Mga na pa juga ba? Mga taas mo yung kilay. Pilay mo na mirang dira eh. Pilay mo mirang doha. Namirang? Ah, isa naman. Sa pikas. Isa mo dito. Tayo mo ano siya diri mo chicken sa diri ba no. Tapos kapag isang balik mo chicken to Barbie lang. Yung araw ko ganito. Bakit to lang ganito? Anak kan tayo. Ano mga doha miranda. 1 kya o 2.5 kya bayaan na akong uyat. Gibangin ani yan. Uyat tayo. Niresbak ko dito no. Oo nga. Tapos na nag mga oyot na yun. Kaya mga bayad dito silong. Mga na to guys. Ano na ito? Pwede na ito. Palong na namo kayo, bakit ano yung hipos nga mo pa rin tagawan? Bye! Bye guys. Don't forget to subscribe, Charot. Vlogger,